Isa na namang magandang topic ang ibabahagi ko sa inyo mga boss. Ito ay ang tungkol sa column o poste. Ito mga boss yung difference between axial, uniaxial, biaxial loaded column. Step by step po natin pag-aaralan yung topic na yan. Kaya lang gusto kong ipaalam sa inyo mga boss na meron na tayong mahigit 400 na videos. Sana panoorin nyo po yung ibang mga video na yan. At bago tayo mag-umpisa mga boss, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss dito sa difference between axial, uniaxial, biaxial loaded column. Ito munang axial loaded column or yung axially loaded column. Ang ibig sabihin ng axially loaded column, columns subjected to loads acting along the longitudinal axis. Pag sinabing longitudinal axis mga boss, ito yung mahabang ito, yung height ng poste. Ito yon, Ngayon, or centroid of column section, yung sentro siya, Kung halimbawa load itong pencil na ito, nakasentro siya mga boss, Sentrong-sentro siya sa poste o sa cross-sectional section ng poste. Parang ito rin mga boss, sentrong-sentro siya. Kung ito yung X, ito yung Y, dito sa gitna ng X-axis at sa gitna siya ng Y-axis. Ayan yung load mga boss, Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong uniaxial loaded column o yung uniaxial column mga boss, If the rotation is strictly bound about a single axis only in a column, as the load eccentricity is pure about a single axis. Pag sinabing eccentricity mga boss, etong distance magmula dun sa centroid ng column o ng poste, tapos dito sa distance kung saan yung load, ito yung tinatawag na eccentricity, Ngayon, ito rin yun mga boss, Kung dati nasa centroid siya ng poste, ngayon nag-move siya mga boss sa isang axis. Pwede sa x-axis, pwedeng sa y-axis, Basta isang axis lang. Ayan yung sinasabing uniaxially loaded column, Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Dito sa next topic natin mga boss, yung biaxially loaded column naman ang pag-uusapan natin, The column having axial load acting in such a way that the load is eccentric, about both the axes in the plane of the column, Then it is called biaxially loaded column. Kung napansin nyo mga boss, kanina from centroid, nag-move siya along X lang, Ngayon, nag-move siya mga boss, dalawang axis na, hindi lang sa X. Nag-move siya along X-axis at saka sa Y-axis. Kung ito yung load mga boss, yung pencil, ayun siya, wala siya dun sa isang axis lang. Dalawang axis ang nag-move siya, ayun siya, Meron siyang eccentricity along X and then eccentricity along Y. Ito yon, yung load na ito. Ganyan mga boss yung biaxial loaded na column or biaxially loaded na column. Okay, ayun lang mga boss, Kung nagustuhan nyo yung video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.